Hello guys, welcome back to my channel. This is Alex. Guys, babatiin ko muna kayo ng Happy Father's Day sa lahat ng tatay at sa mga nanay na naging tatay doon sa kanilang mga anak. Thank you sa inyo lahat, saludo kami sa inyo. Guys, pakita ko lang sa inyo ngayon kung ano yung biningwit ko ngayong Father's Day. Regalo ko din syempre sa sarili ko. So, ito na yung matagal ko din na hinihintay na pag-bingwit. So, pakita ko sa inyo wait lang. So, ito siya guys. Yan! King Kong Parrot Fish. Yan guys. Ito talaga ang King Kong Parrot Fish. Nakita nyo kung gaano kalaki. Nag-range siya guys ng yung size niya 10 to 11 inches. Yan yung size niya. So syempre nakuha ko siya ulit kay Topher Lipana sa New Manila Aquatica. Yan, doon ko siya nakuha. So, kung saan ko din nakuha yung mga Santa Parrot Fish ko din. So, ito talaga guys, yung King Kong Parrot Fish. Pakita ko ulit sa inyo, nasa plastic. Yan. So, ayan siya. Sobrang laki niya. So guys, huwag natin patagalin to. Acclimate ko lang muna siya guys ha. Ayan guys, pasensya na, in-stop muna natin bago ko ilagay. Sobrang bigat. Guys, ito siya pakita ko sa inyo. Ayan, medyo naiilang siya sa mga kasama niya. Ayan, nagwawala na sa plastic. Gusto niya nang kumawala. Pero kailangan natin muna syempre lahat ng isda. Kailangan natin, huwag niyong kakalimutan, i-acclimate natin ng maayos. Ayan. Ayan, gusto niya nang kumawala. Acclimate natin siya ng maayos. Mas malaki siya sa dangkal ko guys sobrang laki. Siguro talaga nasa siya, 10 to 11 inches na siya. Ayan, etong mga santa ko nanliit. Nanliit yung mga Santa King Kong Parrot Fish ko. Ayan, nanliit sila. Ayan. Size nila siguro ito mga 7 na tong mga to. 7 na yung Santa King Kong Parrot Fish ko. So, yan, acclimate muna natin guys ha. Tapos balikan ko ulit kayo. So yan guys, habang ina-acclimate natin siya, yung King Kong Parrot natin, habang ina-acclimate natin siya, shoutout muna tayo, okay? Ito, pakita ko sa inyo kung sino sila. Sensation Gaming, Russell Cercado, Coach JR Divinaflor, Fangs Frames and Fins, Reggie Fish and Fun, Andre Arlantico Vlogs, Coach Alvin Almonte. Paki-follow na rin sila guys, Kim Cheese and Food Manila. So yun guys, ayusin natin yung pag-acclimate sa kanya. Bigyan muna natin ng tubig galing doon sa tangkop. Maski gustong-gusto ko na siyang pakawalan guys, kailangan mo talaga natin i-acclimate. So, sandali na lang, makaka-release na siya. Makaka-release na rin natin siya. So ayan guys, habang naghihintay tayo, ngayon naman shoutout ko kung yung mga meron tayong stickers dito. So, eto guys. Check natin, nadagdagan kasi yung stickers natin. Shoutout muna tayo sa Stingray Keepers Philippines, syempre Arowana Keepers Philippines, Monster Fish Keepers Philippines, shoutout po sa inyo. Ayan, may isa pa tayong logo. Discus Lovers Philippines, yan.
Laguna Monster Arowana owners. Yan. Meron tayo dito. Ito, shoutout din. Ayan. Oil logo maker. Yan. Kung gusto nyo magpagawa ng logo, tandaan nyo lang yung name na yan. Siyempre, logo ko. Ito yung bago natin. Fish Shala. Yan. Sir Eugene, thank you. Ito yung sticker. East Rizal. Ayan. Filipino-Chinese. Fish Keepers. Community Tank Owners. Ito kay Sir Anthony. Ulit. Meron ulit tayo nito. Stingray Keepers Philippines. Yung dati nilang logo. Ito yon. Ayan. Kay Sir Toto. Yung mga logo niya. Stickers niya. Ayan. So, ayan guys. Wala pa ako nung ibang stickers. So, kung sino yung dyan, pahingi na lang ako. Lalagay natin dito para ma-shoutout kayo sa susunod na vlog natin. Okay? Yan. Maya-maya guys, i-ano natin yan. I-release na natin siya. So, yan guys. Medyo tumagal na. Mga naka 5 minutes na siya. 5 to 8 minutes na siya. So, guys, release na natin. Tara. So, ayan na siya guys. Ayan. Medyo binubuli siya nitong binubuli siya nitong Santa King Kong na to. Ayan. Ayan, medyo hindi pa siya stable. Pag nag-stable yan, lalong pupula din yan. Ayan. Ganyan din yung mga Santa before. Ayan. Medyo binubuli siya nito. Yan, hindi pa siya pumapalag. Ayan guys, yung King Kong Parrot fish. Size 10 to 11 inches. Ayan. Ito yung totoong King Kong guys. King Kong Parrot fish. Nakita nyo kung gaano kalaki. Ayan. Siya. Ayan. Okay. Guys, thank you ulit Bro Topher Lipana ng New Aquatic ka. Okay? So guys, Happy Father's Day ulit. So ito yung bingwit ko ngayong Father's Day. Thank you sa inyo lahat.
Walang ibang tutulong sa ating mga fish keepers, kundi kapwa din natin mga fish keepers. Republic Fishing PH, God first.